Mga kaibigan, nandito po ako bumisita sa isang kaibigan ko na ang may-ari dito ng farm. Makikita ninyo, malaki itong farm. So, ang mga makikita ninyo, may mga ano dito. Oh, itong manok na to, guys. Oh, ito. Zamboanga white yan. Panlaban ito. Oh. Ito ang manok na Zamboanga white, panlaban. Panlaban sa gutom. Oh, panlaban sa gutom. Kapag wala na kayong ulam, yun. Zamboanga white. Oh, Zamboanga white. Ito. Oh. Ito ang tunay na panglaban. Oh. Ito. May ganito pa. Pang pitmaster. Yung mga sisiyo dito, makikita mo yung sisiyo. Oh. Noon maliit pa sila. Ngayon maliit din. Makikita mo. Dito sila pumasok. Bigyan ng pagkain. At tapos paggabi, punta sila doon. Papasok sila doon. So, makikita mo. Ang kanilang house. Kanilang bahay yun. So, may bahay sila. Katulad ng tao, may bahay. So, ang manok may bahay din. So, yun lang guys. Siguro, kung gusto kayong pupunta dito sa amin sa Mindanao, tingnan nyo ng mga manok na panlaban. Ito, panlaban sa gutom yan. So, wala na kayong problema kung ulam ang pinag-usapan. Oh. Yun lang. I-subscribe lang guys akong vlog. Okay na. Okay na.